Yan o. Galing talaga ni Matinik o. Nam, ayos. Ayaw mong takay baka. Oh, di ba? Walang taro. Ano masasabi mo, Kagawan? Ang galing-galing niyang magtali. Tali, Okay, ano? okay. Okay. Okay, andito na yung Usum Brothers. The famous Pigar of Pangasinan. Sir Ronald, shout out naman dyan. Shout out kayo lahat dyan. At yung kapatid niya naglib. Mayor Brian Lim, naglib po yung isa niyong empleyado. Nandito. Atan. Magaling talaga magtali ito si Matinik eh. Burnik. Isang Red Doors. Papa Hendrix. Namutan nun si kanini ba? Ay, mutan nun po dyan. Ay, maganda pala. Oh, sige ni. Ganito pala. Galing maganda. Nalaw kagawad. Nagagalat nila. Ay, akong galaw ni. O Jim brother, akala ko di ka na magra-ride. Tamil lang naman. Tamil, inang mahal ng ride mo pre oh. Siyempre. Iba talaga. Nagbayad ng 30,000 para makaride. Ikaw na. Alam mo yan. Ay, iba ka rin sir. Tangina. Dito kami kakain sa John's Bulaluan sa may Mangaldaan. Wala. Ito mag-ride, mahal. Ano yan? Bulalo. Ito eh. Paano baka? Kaya buksan mo ba? Oo. Wow, grabe. Ano to? Ito eh. Kalas ito. Nga, buksan mo. Grabe, kalaskas. Sarap yung mga boys kumain. Karga muna bago ride. Para may burn. Okay, dito na yung mga tropa. Sunduin namin yung mga Alibuing boys. Sila yung mga kasama namin sa trail. Si Frank, si Bugs, tsaka si Jeffrey. Ayan o. Dul, Frank, Bugs, Dul, and Papa Jeffoy. Hi! Hello! Still alive! Sila lahat. Okay, going to Baguio. Doon lang kami sa may first toll gate. Pampang na. Ayun. Ako ka ba? Yes. Benguet hits. And Papa Hendrix and Kagawad. Come on, lawan yun. Ayan, magbibisa po yung pambato namin sa Matinik. Maglalaro pala to biglaan. Ngayon ko nakikita to ah. Eh, syempre eh. Track reading, boss. Track reading. Oh, sexy. Yan, ready na yung mga boys. With Team Bagsik, Team Mabangis. Team Mabangis. So yun, itatrack namin ngayon. Medyo may river crossing. Araw nyo na.
Meron din yung sinasabi ko noon sa iyo boss doon sa may susong dalaga, doon tayo akyat doon no. Doon sa may kuan. Susong Maganda dalaga? doon pero dito muna tayo. Pero Basic lang. Mas kuan ko. Yan. Oh, ganda ng boots idol oh. Di ba? Nawala nga yung belt dito. Diyan siya. Mga bato. Yan si idol, walang wala. Okay, unloading na ng motor. Yan. Dito kami sa Benguet. Kalmo. Yung i-jump, kahit na i-rolling nyo na lang. Oh, sige. Pwedeng ganun din. Rolling. Oo, rolling. Pero kung sir, may receivers, ay may ramp siya. Meron. may receiver din siya, Meron, sige. Okay, ganun sige. lang. Roll lang kami. Sir, ang ginagawa mo sir? Nag-aalis ng tubig. Ah, napasukan yung packs. Patingin. Alam ko, iniinom yan eh. Di ba iniinom yun? Iniinom yun, alam ko eh. Kawasan ka na mga boss. Sabi sa inyo, hindi basic dito eh. Ano, ngayon? Ay, ako. Yun na. Paborito na yung tandan dito kasi hindi yung motor. Mau yung batang yun ah. Idol Frank, anong nangyari? Ay, mandar? Dito tayo. Wala, basahin na natin itong boots ko. Bagong boots. Bumbam pare. Diri ko na ba? Bumbam. Ya, ta, kakajok ko. Alright, let's go now. Hello, view. Ano sita? Ito. Medyas ito. los. May ano? Ayun. Oh. May naglalaban na, umpisa pa lang. Oh, ito, nice go! Ito yung going to Baguio. Yan. Yun o. Utsangin na o. Ano nga sabi mo tol ha? Hirap! Okay. Magaling yung motor ah. Magaling. Nabalaw ako. Hindi makalis. Pagod pa. Tangina the best. Hindi kasakay. Sorry pare, nasa paka ng motor ko. Tinutulungan niya ako kanina. Tumalon, sumapak sa kanya. Sorry Frank. Oy, sino gagawin nagtapo ng Yossi dito? Gusto niyo masunog to? Ako. Sorry. Ay. Apakan mo. Yun o. Anong pina-reserve ni Kagawad? Ayan po. Ay, ito. At saka yung kulay po. Pulpog! Alright! Nandiyan na po yung Sarap po. sa table. Di ba nakita ko sa Ano yan, boss? pinakuha ni Kagawad. Napakyaw ka. Ano sama? Rin? Yan. Oh! Okay. Dito na tayo. Ditingnan lang natin. Ayos pa ng kantin na to. Ang view mo ito. Yan. Wow! Kagawad! Favorite! Uy! Solid oh! Ulit dyan. Itag. Itag. Itag mo ako. Itag mo ako sa Facebook. Uy, Ito naman oh, nagmamadali oh.
to the blink. Tag, anong tawag dyan, boss? Itag. Tag, tatag mo ako sa Facebook. Tatag mo. Ha? Wow. Boss, tatag. Uy, ano yung tawag dyan po dyan? Pang paano yan, Paps? Pang binuro na karne. Binuro na karne. Master Jepoy. May iba yun, ha? Binuro na karne. Let's eat, mga boss. Tag. Itag. Wow. Itag in the mountain. Itag in the city. Ako, Pepsi lang po. Ang mansado lang po. Country road. Take me home. Belo-belo ng konti. Wow. Okay. Ha? Ano yan? Ha? Lechon. Yan, oh. Niyaw na baboy. Okra. This is life. Ito po ang itag. Napakayami po. Parang wagyu. Yun, oh. Ay, dahan-dahan pa. Sobrang sarap. This is Right. oh. Ito po. Yun, oh, may power. Yun ang Gawad, Grand Slam ah. Tinira mo lahat ah. Hindi ka nagpatulong ngayon ah. Ah. Kanina, iniwan ka eh. Talagang titirahin mo pag-isa yun. Yeah. Ah, may bato-batong gilig. Oh, Ah, wala problema. tinira. Rolling lang yun eh. Uy! Bakit? Uwi ka na. May date ka pa eh. Papakiramdaman ko kung umiepekto ang pinikpikan. Ah, so pala tira. Kuya, ate, may bakante naman isa. Umalis yung sa akin. Pwede doon yung sasakyan. Isang motor mo sa akin. Kaya nga. Hindi sa walang kung na-exitan mo isa na Wow! Red Bull ah. Ano pare? May exit ba doon? Hindi, kasi sa gilid lang. Hindi, kaya natin to. Pwede na lang. Sabi nga madulas. Kaya natin. Hardline! Woo! Desisyonan nyo. Hardline! Kaya natin to! Kaya natin to! Kaya natin to! Madulas nga lang. Madulas lang. Madulas nga lang. Taka muna na. Oo, kundi sana umulan. Kayang-kaya to. Oo. Umulan eh. Tapos yun eh, ganun din. Ganun din, panay bago na eh. Okay. Next time, rest back! Come on! Malakas na ulan! Chat na lang tayo! Ayun, so nag-decide kami guys na hindi na namin tapusin yung ibang course kasi malakas na yung ulan. Madulas na yung ano. Yun lang. Medyo risky rin. Ayun, malakas ng ulan. Kasi yun pa yung bababaan namin. Ayun, malakas ng ulan. Nakahanin na rin. Yung gamit ko, basa na. Tara, tara. No, balik, balik! Magpapaulan na lang tayo. Silong na. Silong, okay. Finish. Alright, let's go, let's go. So yun nga, mula na. Yan o. Basang basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Ito ako, basang basa sa ulan.
Hello. So yun nga guys. Medyo naantala yung tira namin kasi umulan. Sige, okay. Wala tayo ng ano dyan. Biyak din eh. Sige, sige. Meron pa tayong iwan pamilya. Boss, ayos ka lang? Alright! Sir, thank you ah. Oo. Next time na lang. Alright. Tara kayo, inabot tayo ng ulan. Uy, ano magagawa natin? Talagang ulan yan. Oo. Next time. Bagong ano yun. Thank you sa ano ah. Pasabaw ah. Oo, sir. Ngayon yung... Paano kaya, sir? Iiwan na kayo dito. Oo, kami na bala. Sige, baboy ko muna doon. Sige, okay. Salamat. Sir Ruel ah. Ingat kayo dyan. Sir Ruel, Joaquin, the best. Salamat sa pagbisita. Salamat po ah. Thank you. Okay. Sakta ulit ang mga motor. Dito ka na pare. Dito mo nilagay sa ihilay din. Tali. Diba? Nasa lagi. May pansin. Ang bilis ah. Ano pare, solve ka na naman? Hindi! Talang! Bitin ka ba? Technical! Technical? Tingnan mo tanay pare, tingnan mo. Saan? Technical. Ay, bad trip. Ngayon, umaraw na. Basang-basa yung mga gamit namin. Oh. Yun o, nakalatag lahat. Tapos na kami mag-ride. Pauwi na kami. Okay. Yun o. So yun yung niride namin kanina. Doon, umpisa kami doon. Doon sa kabila. Tapos hanggang doon. Actually mahaba pa yan, hanggang doon pa. Hindi natapos kasi umulan. Sa kami pupuntahan pa si Kagawad. Kaya okay na rin, solve na rin. So kung tatanungin nyo kung magre-register ako para sumali sa race, I think try natin sa March 28. Okay lang, kahit di ako manalo, basta importante finisher lang. May experience mo lang makikarera. So hanggang dito na lang guys. Till my next vlog, kita-kits tayo doon. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa channel ko, please subscribe, like, share, at hit mo ring notification bell para ma-update ka sa mga bago kong upload. Okay, bye, thank you.